tignan na natin itsura niya. Maganda yung pag-packaging niya kasi ano. Ayan, buksan na natin. Hello guys, welcome to my channel. Kung first time ka lang sa aking channel, subscribe mo ko. At pakiclick na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking new videos na i-upload. Ngayon guys, may papakita ko sa inyo. Papakita ko sa inyo yung in-order ko sa Shopee na wind chime. Ito siya, dumating na guys. Yan. Maganda na may packaging niya. Tapos, yan, balot na balot. Ayan, maalog-alog. Ito yung pangsabit sa pinto, yung pangtaboy malas, swerte daw to. Ito yung wind chime o wind chime. Pili ko dito is 274. 274 kasama na pati shipping fee. Woo! Yes, tignan na natin itsura niya. Maganda yung pag-packaging niya kasi ano. Ayan, buksan na natin. Marami pala siyang pwedeng pagpilian na design. Yan. Yan. Wow. Ito guys yung itsura niya oh. Yan, maganda. Sobrang ganda. Ito meron siyang Chinese coins na nakapalawit na malaki. Meron din siyang maliliit na Chinese coins. Tapos yan. Kasi sasabit ko siya sa pinto. Ito, 274 lang ang kuha ko dito sa Shopee. Yan, ang ganda. Good quality. Napakaganda talaga ng itsura niya. Yan guys, nakikita nyo naman. Saka talagang yung tunog niya sobrang ganda. Maingay. Sabi nila yung tunog daw na to is nakapagtaboy ng malas. Tapos swerte daw tong nakasabit sa pagpasok sa pinto sa inyong main door. Swerte daw tong nakasabit sa main door, kaya doon ko ilalagay sa aming main door. Guys. Guys, naisabit ko na siya. Ayun na siya sa aming main door. Salamat sa panonood at kung first time ka lang sa akin channel, subscribe mo ako at pakiclick na rin yung notification bell para lagi kang updated sa akin new videos na i-upload. Maraming salamat!